kalagayan. Hindi makabot yung Ba't sinira mo na? panungkit kahoy. Saan ako kukuha? Yung isa nga lang. Buda, ano yan? Nay? Nihulog mo naman. Nasaan pa? Nay? Ay! Nasaan na? Pinutol ko na yung sanga para mahigit ko. Ala, ang dami. Yuran! Saan ka pa kukuha? Hindi na kinukuha yun. Pa, dito! Andun no, hindi ko maabot. Saan? Dito sa gilid. Hindi ko maabot yung iba pa. Diyan ka na. Saan ka? Hoy. Ano, pulutin mo lang yan? Sige, agis mo. Tama na to pa. Ang dami na. Bakit marami? Marami na yun? O, di ba ang dami pa dun sa kabila? Ay, yung andito na lang, yung hindi ko maabot. Ito, oh. Madami pa dyan? Oo. Ano, magdatayan natin. Ka naman pa, hagis ka ng hagis. Ha? Nagahagis ka. Dami pa? Marami na yan, di ba? Oo, sobra na. Dami pa. Ang dami. Ganito lang yan paglilinis nun, guys. O yan. Pag yung malalaki yung buto, tatanggalin mo. Pero yung sariwa pa, yung maliliit ba,
putol-putulin mo na lang siya. Parang sitaw. Ma'am, malunggayan. Yan pala eh, Huwag ka na akit, ma. Ikaw ang kunti lang. Ulam lang naman natin ngayong tanghali. Mamaya na magluluto si Kuya ng ginataan. Madali na. Ito lang? Hindi ah. Dagdagan mo naman. Hindi nakakaupo ng gato sa Buda. Buda po ko nga. Ang yan ay hindi pa saway. Regular na yun dito. Eh, contract na lang. Ay, intro ka na, boy. Okay, luto na po ang ating ulam. So, let's eat. Okay. So, kakain na tayo, guys. Napakasimpleng ulam, tapos tanim lang. Masarap ang sustansya nito. Grabe.
Let's eat na, guys. Yung chicken. Harap. Masarap ng sabaw. Sabaw. Yung gulay. Ang linamnam. Masarap. Thank you. Masarap. Masarap. Masarap! Masarap, Buda. Masarap! Masarap. Masarap na. Ulam kang gulay. Ay, ang galing naman. Subo nga, oh. Mmm. Sarap.